guys! Kumusta kayong lahat guys? Welcome back to my YouTube channel again guys. Iyan, namimiss ko kayong lahat. Morning guys! My husband. Ang aga-aga pa ngayon guys. It's 6 o'clock pero madilim siya. Madilim pa. Tsaka malamig. Ang aga-aga ko kasi aga ko kasi magising. Kasi yung duty ko kasi is 8 a.m. So, syempre, mami tayo. So, kailangan magising ng maaga. So, ang lagi ko talagang gising is 5 o'clock in the morning. Kasi magawa pa kasi ako ng breakfast. Gagawa ng breakfast at saka lunch. Magawa ako ng baby food. Para sa aking mag-ama na maiwan dito. So, ayan. So, ngayon, this is my breakfast guys. Ayan. It's a bread. Boiled egg. Ayan. At tomato. At saka, ayan. Broccoli. Mixed vegetables. Ayan siya guys. Yan yung breakfast ko ngayon guys. No rice muna. Skip muna ako sa rice guys. Ayan. Kasi sabi kasi nila, pag pupunta ka ng work, ayan, kalimutan mo na ang lahat, wag lang ang breakfast. Kaya ito mo yung breakfast ko ngayon. At saka everyday kasi ako kumakain ng everyday ako nagbabaon ng rice sa work. So, sabi ng mga kasama ko, you eat always rice every day? I said, yeah, 3 times a day. Kasi ang kinakain kasi nila, probably laging tortillas, yung mga bread na ganyan, with meat. Pero sa akin kasi iba, kasi gusto ko kasi solid. Kaya lagi akong rice. Ayan. So, ayan. Very healthy naman siya. Banana, ayan. Banana. At saka coffee. Siyempre yung coffee natin hindi nawawala, hindi nawawala pag umaga. Ayan, naka-adjust na ako sa ko guys. Naka-adjust na ako sa work ko kasi nag-work ako ng Siyempre, nag-work ako. Tapos yung asawa ko yung nag-alaga ng mga bata. So, kailangan ko silang lutuan ng pagkain. Breakfast at saka lunch. So, para di mahirapan yung nag-alaga ng baby ko. Yung asawa ko. So, yung gagawin na lang niya is iinitin na yung pagkain. At saka, ayan. Papakain sa baby. Medyo mahirap pala maging mami ka, tapos nagtatrabaho ka. Kapag doble yung trabaho mo. Pero enjoy din naman guys. Siyempre, pag galing ka ng work, pagdating mo, siyempre, andun yung hugasan ng plato, at tapos magluluto ka na naman for dinner. Siyempre, kahit pa paano pagod ka, pero okay lang, at least masaya naman. Tapos before ka pupunta ng work, kailangan mo magluto muna, maglinis, ayan. So, okay lang. Okay lang guys, sa okay lang kasi na maboboring. Naboboring kasi ako minsan pag yung wala pa akong work. Diba, yung wala pa akong work, lagi akong tawag nun. Lagi akong nag-live streaming. Kaya ngayon hindi na ako nakapag-live streaming kasi nahirapan akong pagsabayin yung pag-live streaming at saka yung pag-work. May day off din naman. At saka malaki din naman sana yung oras ko. Kaya lang syempre, yung oras ko na natitira, ilalaan ko na lang muna sa mga baby. Kaya yan, video na lang muna yung i-upload ko ngayon. So, ang hirap naman na galing akong work, whole day sa work, tapos pag-uwi, mag-live streaming ako. So, parang nawalan ako ng time sa mga baby kung gagawin ko yan.
Kawawa naman, kaya ayan. Magbibideo na lang muna ako. Mas nagiging close pa yung mga bata sa daddy nila kaysa akin ngayon. Kasi daddy kasi nila yung laging kasama. Buong araw. Kaya mas nagiging close sila sa daddy nila kaysa akin. Hi daddy, you want coffee? Oh, no, thank you, Mommy, not now. I love you. I love you, daddy. Look at that. Wow, that's beautiful. Excuse me. Wow, Mama, you did so much good work. I love you. I love you. Oh, I'm so lucky. Nasa- God give me you. You work hard. My God, she works hard. Natatawa ako nito guys kasi She ano works guys. very hard, Mom. Natatawa ako nito guys kasi minsan Oh. hatid sundo ako. Ayaw niya ako mag-drive mag-isa, gusto niya akong hatid sundo kasama yung mga baby. So parang lahat kami paggising ko ng umaga, lahat nagigising. I love you so much, Mommy. I love you, Daddy. Oh. Yeah, you. I make coffee for you, Daddy. Okay, Mommy. Thank you. I drank coffee. With bread? Yan. Ayan. Not yet. Ayun, pagising ko kasi ng umaga, alas 5. Nagigising din yan. Pero yung mga baby tulog pa. So, gisingin ko sila pag ready na akong aalis, ready na ako na papasok. Ayan, gisingin ko na sila. Tapos naka-ready na yung milk. Pero mag-breakfast sila mamaya na yun mga alas 7:30, something like that, alas 8. Kasi nagme-milk. Ayan, fresh ng tomato. Fresh tomato from the Walmart garden. From Walmart Or now. Sam's Club garden? Sam's or Club. Walmart? Dati guys, hindi ako mahilig kumain ng breakfast. Kung ngayon nag-work ako, kailangan ko na talagang kumain ng breakfast kasi nahihilo ako pag lipasan ako ng gutom. Pero hindi pwede. Tsaka hindi kasi ako hilig na umabsent. Ayaw ko mag-absent sa work kasi sayang din naman. Oh, thank you, Mommy, for boiling the eggs. Good job. Yeah. You want? Thank you. Not now, but later. The children and I, we eat the eggs. That's why you make it. Yeah. I know. Thank you. You always put the family first before yourself. You sacrifice too much, Mommy. Of course. Thank you so much for your sacrifices. Thank you. Ang lamig na ngayon guys. Diyos ko po. Pinakahit. Ano ba yan? Makati yung mata ko. You want something? Pinakahit ko pa naman yung guys yung lamig. Kasi pa hindi ko kaya yung lamig. Nag-a-adjust pa rin ako. What did you say, Daddy? You need something? No. Thank you.
fresh tomato. Yeah, you want to eat tomato later? Yeah. You can take in the refrigerator. Okay. And this is good with what you call this one? Tomato, boiled egg, and spinach. There's spinach inside. Uh-huh. Very healthy, Mommy. You're a healthy eater. Healthy eater, the same fat. You're not fat. Where are you fat? You fat? Where? No. No, see? You're not fat. I lost weight, guys. For 1 month na nag-work ako. Ang bilis kang guys, bilis kang nag-lose weight, grabe. How's the pain in your tongue? It's okay. It's okay? A little better now. Little? Yeah. How many hours you sleep last night? I sleep. 12? You go to sleep at what, 6? Yeah, 6 o'clock. Wake up at 6? 5. Or 5? Oh, 11 hours. Oh, my Lord. I know, you're tired. Always every day tired, Daddy. The housekeeping jobs in Philippines is the same as housekeeping job here in America at Sleep In? Yeah, the same. Same work, same speed, same. Yeah. The same. But the weather. But the weather is different. Okay guys, gising ng aking chikiting. Nag-iingay na. So, yun guys, salamat guys sa inyong lahat. Ayan, thank you for watching guys. Enjoy. Have a good day. Thank you for watching. You too. Have a good day. Bye. Samukan kayo kung bana ay. Bunalan ako ni Ron.